Ay, talo pa tayo kasi, Jelo. Uy, naku, pasa na no. Lumusot. Oh, di ba? Ang dami. Yan, mga toy, ito na. Yan, oh, huli natin. Yan, mga toy, oh. Yung ingredients, mga toy. Aasiman natin, mga toy. Sibuyas, mga toy, kalati lang. Bawang, kalamansi, kamatis, saka, sili. Tsaka ito, mga toy. Ito na. Yes, sir. Yun, no? Napakasarap yan, mga toy, oh. Oh. Sus, inuwi. Fresh na fresh from Laguna Lake. Ayan. Magkakamay tayo, mga para masarap. Yan, kain po tayo, mga toy. Good morning ulit, mga toy. Yeah! Pa rin tayo, mga toy, sa ano, pinakamagandang fishing spot sa Mon People's Park pa rin sa may construction site. Ayan, kasama natin si Kachoy Jelo. Yan, Kachoy Jelo, good morning. Yun, sisitap na siya, mga toy. Kachoy Delmar. Yun, good morning, Kachoy. Pa-support nga pala, mga toy, sa tropa natin. Yun, si Kachoy. Si bro, ano, January Fishing Adventure, para support naman. Yo, shoutout kay bro Kachoy. Yun, good morning pala sa inyo, mga toy. Maraming salamat sa mga sulit Kachoy natin dyan at sa mga silent viewers. Yun, maraming salamat. Sana, huwag kayo magsawang, mag-comment at manood sa ating channel. Yun, thank you. Sitap na tayo. Ayan na, mga toy, nakasitap na tayo. Isang floater, mga toy, yun, kulay pula na yun. Tsaka isang butom yung gamit natin. Tapos gumawa ako, mga toy, yung sira ko ng rod. Ginawa kong pang taw-taw, para panggilid natin dito. A few moments later. Ate, ang laki na nadali ko, walang video nga lang. Mga toy, ang laki niyan. Nakaisa na tayo. Yun. Nice cuts. Uy. Yan, mga toy, nasa gilid lang talaga. Ay, tinira yung natin, taw-taw. Para may mapa. Giniagaw mo. Maganda yung dalawang. Oh no! Simkok natin to kahit hindi naman naglagan. Uy! Wala. Ito naman malaki, oh. Ito ata yung pinsan lang yun. Ito, pangatlo na natin ito. Pangatlo na natin ito. Grabe. Hindi nagpapaalam na kakagating eh. Hindi nagsabi, di sana nabigwas ko naman sa mga bigwas. Binulit ko pa eh. Binigwas ko nga pangalawa para okay, oh. Pumula ng isa ko pala. Ba't pumula na yun? Laging pumula. Mutla tatlo, no? Namutla. Pero malaki yung kiko niya. Mapahit niya yung taga. Ayaw yung taga ko eh. Nakapantay na. Grabe tong spot, mga toy, ngayon. Bali matumal. Oh no! Pero mga toy, meron na akong huli. Nasa 6 na tayo. Tapos binigyan ako ng dalawa ni Kachoy Michael. Umalis na sila.
magulo yung ano natin, di tayo nakapagpisto ng ano ng video kasi ano matagal yung kibit. Mga to, bali i-upload ko na lang to, ika-cutscene cook na lang natin. So magulo yung video natin mga to. Ito mga to yung huli ko. Ganda na rin to mga to. Kaso walang video eh. Yung dalawa lang nakiwanan ko ng video. Yan oh. Ito yung unang uli natin oh. Wala, namatay na nga oh. Pero yun, maganda rin oh. Ito yung binigay sa atin ng dalawa ni Katsi Michael oh. Ito nahuli ko, walang video. Yun maganda oh, dalawang size. Kachoy, uwi ka na Kachoy. Ano masasabi mo sa spot Kachoy? Hindi lahat ng ano, ang magkakataong wala din mahuli. Yun lang. Yan. Ingat. Kaya tingko ka, Choy. Yun, i-upload natin to. Para ano, i-cutscene ko na lang. Sayang naman tong ano natin. Kasi nakasama natin sila Kachoy Dilmar kanina. Sila kasi Michael Borak. Oh, yun. Kaya dito yung mga Pasig Rescue Team andyan pa rin. Oh. Mga Kachoy, dali you. Sa gilid lang kuya. Grabe oh, ganyan katulad nung nahuli ko yun oh. Lapad oh. Paranaque pa kayo? Oh, layo nang yun. Paranaque pa pala. Hirap ng spot natin ngayon. Hindi kaya pinamantian to kagabi? Araw-araw yan, ay gabi-gabi yan. Gabi-gabi talaga pinapamantian. Ay, Araw-araw din may kaya pala minsan sa umaga matumal eh. Kasi dapat yung daway nito maaga, marami na yan. kahit maaga, Si Kian, yung anak ni Kuya Kulit. Namingwit si Kuya. Ay, kinakagat. Nakahuli. Ay, talo pa tayo Katwit. Jelo, talo ka pa. Ano yung muna to? Ito dito. Ano yan? Galing, pangat-prito na yan. May pasalubong ka na kay ate mo. Ang galing, oh. Ang taba pa. Uy! Naku! Asan ano? Lumusot. Lumusot sa butas. Okay na, ano? Nakadali na. Ayun na mga tayo, pakita natin yung huli ni Kuya. Ayan ah. Ang dami. Nakukuha sa tiyaga. Oh, di ba? Ang dami. Ang dami. Sige, mga katoy, bali uwi na kami mga katoy. Bali iwan na natin sila Kuya Kulit dyan, saka sila Kian, yung batang anglers ng ano, ng Paranaque. So yun, iwanan natin sila dito. Sila Pasig Rescue Team. Andyan. Oh, meron na naman. Ang lupit na kadali na. Ay, lalak. Dali na naman mga katoy. Oh, wala ta. Yung batang anglers, ang galing oh. Oh, dito mo tayo eh. Talo kami oh. Galing. Pangalawa naman. Ay, lupit talaga. Ito yung huli ko. Update tayo. Kadali pa ako sa mga to. Hindi ko na rin na video ulit. Oh. Yung isa ko kanina, yung huling ano ko. Tumatay na oh. Yan mga to, ito na. Yan oh, huli natin. Yun. Ubus ng kamote. Yan. Yan ang mga inasima ng Bicol mga toy. Piprito muna mga toy ng konti. Yan. Tsaka asiman. Napakasarap nito mga toy. Fisting. Ayan ang finish mga toy. Sarap. Malaki yung isa talaga mga toy. Yung nauna natin. So habang kumukulo na siya, pag naluto na yung ano mga toy, lagyan natin ng asin. Yan. Oh, nilagay na ang mga tilapia. Yun. Ito na. Yes, sir. Yan. So, after 2 minutes, enough na yan. Ay, thank you po, Jesus. Kain po tayo, mga toy. Yun, no? Napakasarap yan, mga toy, oh. Oh. Sus. Kain po tayo. Tikman natin.
Sarap talaga. Fresh na fresh from Laguna Lake. Ayan. Siyempre magkakamay tayo para feel na feel mo yung ano. Ayan, kain po tayo mga toy. Sarap. Masarap kasi mga toy pagka ano yung mangangangang konti. Hindi naman siya masyado mangang mga toy kasi para ano makain pa rin ng bata. Harap mali, oh. Grabe. Tamang-tama lang yung alat mga to, eh. Kala nyo lang yung mga to, maraming nilagay ko na, no, na asin. Pero konti lang yun. Harap. Buo pa mati yung ano, kamatis. Lagi na tayo mati magka-katsin cook tayo palagi. So maganda sana kung ano eh, doon na tayo magka-katsin cook sa spot mismo eh. Sarap. Grabe eh. So yun mga toy, mamaya mga toy, abangan yung just shoutout tayo after na magkain tayo. A few moments later. Yun mga toy, shoutout tayo mga toy. Bali dito na ako mga toy kumuha sa latest na upload natin, sa shoutout natin. Shoutout kay Bike and Fish, yun, shoutout ka Choy. Portado Family, yun, shoutout ka Choy. Para Padagat TV, yun, shoutout ka Choy. Kabiwas TV, yun, shoutout ka Choy. Camilo Javier, yun, shoutout ka Choy. Ate Unang, yun, shoutout ka Choy. Jimmy Deligero, yun, shoutout ka Choy. Mga solid, natin to, solid ka Choy. Abner The Riders, yun, shoutout ka Choy. Cyrus Neil Mix Vlog, yun, shoutout ka Choy. Baron TV, yun, shoutout ka Choy. Danny Bads Vlog, yun, shoutout ka Choy. Borbs Marlon, yun, shoutout ka Choy. Kasawagol Vlog, yun, shoutout ka Choy. Thank you. Noel Cruz, yun, shoutout ka Choy. Father and Son Fishing TV, yun, shoutout ka Choy. Jean Robes TV, yun, shoutout ka Choy. Si Rino Videoki Vlogs, yun, shoutout ka Choy. Michael Borak, yun, shoutout ka Choy. Bali, salamat nga pala kay Michael Borak sa yung dalawang isda na binigay niya, dalawang tilapia. Tsaka yung kasama niya, di natin tanong pala. Sus, Ginoo eh, nakalimutan natin. At kay Angelo Manlapas, yon, thank you sa fishing banding natin. At sa mga si Kuya Kulit, yon, at si Kian, yon, thank you. Ang galing niyo mamiwas mga pin, grabe. Yon, Philip Robles, yon, shoutout ka Choy. Anthony Hangod, yon, shoutout ka Choy. Otords TV, yon, shoutout ka Choy. Evangeline Atsuela, yon, shoutout ka Choy. Thank you mga solid supporters natin to. Manulong Fishing, yon, shoutout ka Choy. Siyempre shoutout sa mga solid ka Choy natin at sa mga silent viewers at sa buong FGI family, yon. Sila Boss Nico, Sunny McCarthy, yon, shoutout kay Aaron Maglaya, yon. Mga sulit kachoy natin yan. Kay Kachoy Rodel Abaha, yun, shoutout. Kerlix Sarmiento, yun, shoutout Kachoy. Thank you. Ninita Monte, yun, shoutout Kachoy. Thank you sa support. Manny Bermijo, yun. Thank you. GC Adventures, yun, shoutout. Leonardo De Cuerto, yun, shoutout Kachoy. Yun, yung mga boss natin to. Mga taga Canada, yun, thank you po. Prince Pabarlan, yun, shoutout Kachoy. Sports Channel, yon, shoutout. Don Coopy, yon, shoutout ka Choy. Ernesto Gutlay, yon, shoutout ka Choy. Jimbot Gudog, yon, shoutout ka Choy. Thank you. Bata TV Vlog, yon, shoutout ka Choy. Uy, Duhin, yon, shoutout ka Choy. Trupang Biwas TV, yon, shoutout ka Choy. Jing Cruz, yon, shoutout ka Choy. Maraming salamat po. Alas Tenorio Fishing, Hunting, yon, shoutout ka Choy. Junix Vlog, yon. Kamoy Moy, yon, shoutout kay Kamoy Moy. Wild Triangle KSA Vlog, yon, shoutout. At shoutout kay Kachoy Delmar, yon, shoutout. Nakasama pala natin to. Thank you, Kachoy Delmar.
Jun Domlao, yun, shout out Kachoy. Jonathan Consulta, yun, shout out. Eugene Fishing, yun, shout out. Kami nating shout out mga toy, pasensya na po. Lone Riders, yun, shout out Kachoy. AP Sampaga, yun, shout out. Nick Madali, yun, shout out Kachoy. Mga sulit Kachoy natin to. Galairo Pits, yun, thank you Kachoy. Busnik TV, yun, shout out Kachoy. Onatos Vlog, yun, shout out Kachoy, yun. Kasewers George TV Official, yun, shout out Kachoy. Ramion Vlog, yun, shout out Kachoy. Wilfredo Horteliano, yun, shout out Kachoy. Winpack Fishing TV, yun, shout out Kachoy. Guy TV, yun, shout out Kachoy. Rawa Anglers Official, yun, shout out sa mga taga Vietnam siguro to. Hati Malang TV, yun, maganda mga ito, mga pang Bobby Urotican, yun, shout out Kachoy, thank you so much. Ryan Santos, yun, shout out Kachoy. At shout out kay ano sa Aramil family, yun, kay Kachoy Junjun, thank you. Kay sa asawa niya si Ma'am Helen Aramil, yun, shout out Kachoy, thank you so much. Musulin Alejado, yun, shout out Kachoy. Jason Biharin, yun, shout out Kachoy. Yun, maraming salamat mga toy sa ano, sa ano natin, sa mga nag-comment po. Yun, maraming salamat po. Yun sa ano to, latest po na ano natin na video, yung adventures natin. Doon na lang tayo lagi mga toy, ano, magkukuha ng isa shoutout. Yun, maraming salamat mga toy sa walang sawang panonood po sa ating channel. At sana po huwag kayong mag-asawa mga toy. At maraming salamat. At sana lagi tayong nasa mabuting kalagayan, iwas sa sakit, lalo na sa ngayon mga toy, napakainit ng panahon talaga, grabe. So yun mga toy, maraming salamat. At shoutout pala, sa special shoutout nga pala sa ano, sa Pasig Rescue Team, yun, shoutout. Thank you sa support nyo mga toy. Thank you. Maraming salamat, bye bye, see you next vlog po. Thank you.